Okay mga friends, so ayan, nakikita pala dyan pag ganun. O ngiti na, o kanan natin. I-edit ko naman. Mag-hi naman kayo. Hello, hi sa Engineer Dodi Obelio, sabi nyo. Salamat, Engineer. Oh, yan, sabi mo. Ayan, so ang atin po, Engineer Dodi Obelio. Engineer Dodi Obelio, salamat sa pag-sponsor na sa Tanodat sa Pagayaman. Okay, sige. Ngayon, oh. Okay mga friends, nandito tayo ngayon sa People's Park dito sa plaza. So nandiyan yung ating sponsor, si Engineer Dodi Obelio, classmate to the Rizal Academy from US. Darating siya. So meron po tayo ngayon tournament ng chess. Invited lahat ng mga players sa Singan. At nandito po yung mga interested. So makikita nyo sila. So kaway-kaway mga friends. Okay, kaway-kaway. Start natin dito. O, ngumiti naman kayo para alam. Mukhang maraming problema si Sydney Okay, ayan, si Enad. Okay, ayan. O, ngiti. Baba mo yung mo. Baka kala nila, mayroong kang COVID. Okay, so ayan. Thank you, Engineer Dodi Obelio, for sponsoring our tournament dito. At din, magbibigay saya ka dito sa aming kahit nakokonti pa lang kami. We start kung ano nandyan, di ba? So mag-start kami sa first round at nandyan yung aming thank you sa snack. Kasama ka na dyan kasi partial din si Rogelio Madronio sa snack. Okay, so first round ito, hopefully pagdating mo, Engineer Dodi Obelio, yun yung championship. Baka ilagay natin yung championship doon sa Casa del Mendo. Baka pwede kayong matulog ng isang gabi doon. Baka pwede pa yung girlfriend nyo, boyfriend. Di ba? Para may dating, di ba? Okay? Okay, o sige. So pupunta tayo sa shake hands. Ulit. Nalimutan ko. Shake hands and start. Okay, tingnan mo na. Malis ka nga dyan para hindi ka nagkakaya. Nakukuha ko sa'yo eh. Nakukonfuse ako sa'yo, Jerome. Yeah. Ready? Ay, dito. Oh, pastor, inan. Oh. Kunting hello. Ayan. Oh. Okay.